With these simple steps, rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Naligo, di man, oy, nag-shower naman. Hindi man naligo, hindi man, wala pang ginagawa ngayon, di, sumabay na sa trip ng Morning Workada at makakasama niyo si Ma'am Sheki Rakitera at madiskarteng Mommy. Makakasama niyo naman ang napakaliit pero napakakulit na naligo kaya hindi mo ako maaano today. Naka-schedule ba dapat? Oo, naka-schedule. Anyway, thank God it's Friday. Friday na naman, huling araw na naman po ng linggong ito. At kasama niyo pa rin na simula ng inyong umaga kasama ang Dynamic Trio. Makakasama niyo, Randy Guzman. Ayan, thank God it's Friday at wag po nating kakalimutan sa June 12 po sa Sunday ay araw ng kalayaan. Kaya naman lumaya na tayo sa iba't ibang mga toxic na mga problema at mga stress. Iwan muna natin yan at makakasama nyo naman ngayon ang inyong Dynamic Trio. Makakasama nyo po ang inyong Gentle Giant Monster Charles Giant. Lemon. Monster nga. Monster Giant. Oo. Ano bang kwan natin dito? Patakaran natin. Naka-schedule ba kung sinong hindi maliligo? Saka maliligo? Oy, naligo ko. Pagpasok ko sa dressing room, ba't nangangamoy? Oy, Yung si Charles po, ito po proven and tested, araw-araw po naliligo, 3 Siyempre. times a day. Oo. Ay. Tumatakas ngayon sa trabaho sa tanghali, naliligo pa lang. Nakatawal na yung script na. Malinis yarn. Morning Barkada, kung meron kayong ways para panoorin kami, sisimulan natin kung gumagamit kayo ng free TV, antenna lamang, ilabas lang yan at pihitin sa tamang direksyon para makakuha ng signal. At kung Smart Digital TV naman ang gamit at nakakabit sa Digibox, hanapin nyo kami via the GNN channel or Highland TV channel at depende po ang channel number kung saan kayo. Oo, pero pwede nyo rin po kaming mapanood, ano? Sa aming Facebook page kasi meron kaming live stream. Nakikita nyo ba yan? Yan, hindi yun naligo. Anyway, ay search nyo lamang po ang Regional News Group RNG Luzon or pwede rin sa live stream namin sa aming YouTube channel which is still RNG Luzon. Meron kami Instagram, TikTok, and Twitter. RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. Pero bago po ang lahat, atin muna ang alamin ang ating latest weather update ngayong ano ba ngayon? 10. Ika-10 ng Hunyo 2022. Ang ating latest weather update ngayong umaga po dito sa Pilipinas. Thank God it's Friday at mapapa-thank God ka kasi wala naman po tayo ngayong nararanasang mga weather system na nakakaapekto po dito sa ating bansa dahil mahina pa rin sa ngayon ang hanging habagat at hindi pa ito masyadong magdadala ngayon over the weekend ng pag-uulan dito po sa ating dito sa Luzon and dyan po sa Visayas. Although meron po tayong ITCZ na nakakaapekto ngayon dito po sa Eastern Mindanao kung saan nagdadala po ito ngayon ng pag-uulan dyan. Kaya naman mag-ingat-ingat po tayo dyan sa mga taga Mindanao. And ang pinakabababang temperaturang naitala po kaninang umaga ay 17.3 degrees Celsius. At inaasahan naman po natin itong iinit mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 16.6. Yun yung pinaka
mainit na or pinakamalamig. Malamig, O yun. oo. Yun. Medyo hindi ngayon nag-update si Pag-asa kasi inaantay ko. Ayun, 25.4. 25.4. Kakapasok lang. Galing talaga ni Pag-asa. Alam Pa- niya. Sana Oo. si Pag-asa laging andyan, no? Yan. Buti pa si Pag-asa nag-update. Diba? Yung Pati si andyan Globe. siya pag kailangan mo. Ay, si Globe, ayoko yun. Masakit yung update. Update nun. niya, oo. Laging wala na Sobrang load. Ayoko Pa-expire na yung load. Oo nga. Mhm. And alam nyo ba, Morning Barkada, there is now, White House is proposing that the rest of their 18 million population that at under 5 years old ay now makakatanggap ng COVID-19 vaccines. Now, Moderna is proposing na yun nga, merong specific na booster shots and shots for the ages or age brackets ng mga children natin. So, Moderna is proposing a 2-dose regimen for children 6 months through 5 years old using 1/4 the strength of an adult dose. Pfizer and BioNTech, on the other hand, are working on a 3-dose regimen for children 6 months through 4 years old at 1/10 the strength of the adult dose. However, the deliberations, Morning Barkada, over the vaccine for the youngest children are not expected to provoke the same kind of dissent. Parents have long clamored for the option and were briefly given hope over the winter when FDA officials work to make an initial 2 doses of Pfizer-BioNTech shot available to children as they studied a 3rd dose. That plan backfired, however, when data showed that 2 doses did not provide significant Nako. protection against the Omicron variant. So, this statement released earlier Thursday at 11 a.m. might be something that will be both into contentions kasi masyado pang bata yung Oo. iba, 'di ba? Kayo ba? Yes. Kung ako si Elera, may si Elera na 7 na fully vaccinated na siya, pero si Ethan na 3 at asthmatic kasi siya. Medyo concerned kasi ako Oo. doon kasi alam mo yung effect ng vaccine. So I'm still Oo, pag-isipin. si Dudong naman. Nagkaroon din ng Anak bigla. Real quick. Si Dudong naman Oo. na ano pala. Pero yung mga pinsan mo, Wala na ako. pamangkin. Wala na akong pinsan na gano'n ang age. Pamangkin. Meron namang mga maliliit. 7 na sila. Oo. Ganun, mga Pwede ano na sila. yun. Pwede na yung mga yun. Pero kung siguro mga 5, si Dudong hindi ko pa alam, no? Kasi delikado din. Baka hindi naman talaga Oo, kaya ng katawan nila. O si Bida. However, if it protects them, pwede siguro anti-flu. Oo. Yun okay Pwede pa yun. Pero mas COVID- safe Anti-measles. talaga. Anti-measles. Oo, COVID parang Oo. wag muna. Kasi Oh. masakit yan eh. Same din doon sa pamangkin ko. Oh. Kasi hindi din pa pinaturok yung pamangkin ko. Pero hoping siguro no na baka kapag as she later grow na tumanda na siya, magpa-vaccine siguro. Ako wala naman ng COVID noon. sana. Yun lang. Naisipin Pero mo, kailangan wala ng pa rin COVID, eh. nagpapabaksin pa yung pamangkin mo, ano? Anyway. Yun. Ito pa, Morning Barkada, the stocks have failed because of the oil price hike. Nakakabala to kasi tayong mga, our Philippine stock is now being watchedly checked kasi nga because of this reason. Morning Barkada, sa mga gustong mag-invest dyan in market and stocks after slumping to an intraday low of 6,685 market on close, boost narrowed the local market's decline to 11 points at 6,758 or down to 16%. Sabi nga nila, although no rate hike is expected from the ECB, an earlier than expected move to raise rate by and that consumers may be prices to record high. Ayan, ang central bank nga din nababahala because of this because the raised interest or some of the banks have raised their interest to curb red-hot inflation. Pati India pa nga, nag-adjust na rin sila in their interest rate of 50 BPS on Wednesday, while the Bank of Thailand stood pat on interest rates but opened the possibility for imminent rate hikes. Isa pa, connected to that is because of the oil prices rose on robust demand from top consumers sa US, while demand recovery in China also aided the sentiment. So ito nga, hindi na natin alam kung ano ang unang tumataas ba, yung alta presyon ng nanay nyo o yung stocks o yung mga price ng ating gasolina at fuel. Kaya let's find a way also para
makababa or makatipid in our own ways. Kailangan magtipid-tipid na kasi. Ako, napakadami pang ginagastos. Oo, Hindi porket tapos- sale, bumili ka na. Tapos, ginagastosan mo pa mga waling Oh. tao. Oh. Charot! Bakit ganon? Ayun. O hindi naman maling tao si Yvonne. Napaka-productive kayo nung ibibigay mo para sa kanya. Ay, oo. Hindi Tama naman. din. Pero may mga pagkakataon talaga na, charot. Ayan, pero kung gusto niyo naman po na makalibre siguro na or mapababa ang presyo ng produktong petrolyo, baka pwede daw buhayin itong isang regulatory board na nagbabantay ng ating oil prices noon na tinanggal na kasi hindi naman daw po ito gumagana. Ito kasi yung tinatawag natin na Oil Price Stabilization Fund, kung saan ito po ay originally ginawa po ito under sa administration ni President Ferdinand Marcos Sr. At na-abolish ito noong 1996. Kasi nga daw po, hindi ito sagot sa pagtaas po ng presyo ng produktong petrolyo ngayon dito sa ating bansa because kahit po ma-stabilize yung presyo po ng produktong petrolyo, ang magke-carry ng burden nito is yung mga may hirap. Oo. So it is an anti-poor measure. Ayon po yan sa naku. state think tank Philippine Institute for Development Studies. Kasi nga din naman noong meron pa itong nasabing kwan na to, program na to, itong mga oil companies contributed to it when the crude prices in the world market were low and drew from it when crude prices were high. So the government partially subsidized the OPSF which led to the budget deficit. So, nagka-problema yung operasyon nito at hindi naman ganun na-control masyado. Kaya nga sinasabi ni President Duterte, we cannot manage to bring down the oil products because it is an imported product at nakadepende yon sa iba't ibang mga world market. Oo, ay, nako. So, yan. Hindi yan pwede daw. So, anong gagawin natin? Maglakad na lang tayong Oo. lahat. Maglakad na lang tayong lahat. Oo, hindi natin alam ang ating gagawin. Pero ang isang farmer po dito sa Benguet, ang kanya pong ginawa ay dahil nga sa napakataas po na transportation, na alam mo yun, prices Oo, dahil anong sa ginawa? fuel, ang kanya pong mga tanim na cabbage na dapat sana ay, alam mo yun, aanihin pa lang para ibenta. Dahil alam niya na wala na siyang kakayahan para i-deliver yon, ibenta sa malayo dahil sa mataas na presyo ng gas, ay kanya na po itong mga binunot at gagawin na lamang daw pong abono. So, ayun po sabi niya na almost 10,000 pesos ang kanyang nawalang capital, pero sabi niya na wala naman daw siyang magagawa kasi hindi niya din ito ma-deliver. Kung masisira lamang at papatagalin pa niya na nakatanim, mas gagastos lang siya. So, binunot na po niya at gagawin na lamang daw na abono. So, ito po ang hirap talaga na pinagdadaanan ng ating farmers. And kahapon nga, sabi ng Department of Agriculture, they have cash assistance daw. Kaya lang, certain lang to kung ano lang yung tinatanim, corn, rice, hindi naman lahat ng magsasaka. However, Department of Agriculture and the local government of Benguet is already creating a lot of provincial government. Provincial government creating a lot of new roads para naman kahit papaano ay makatulong kasi 'di ba mas tipid kasi sa gasolina kapag diretso ang iyong dinadaanan kaysa sa mga lubak-lubak o yung mga talagang mahirap na daan kasi madami ka dun kung ano-ano, Diba? mga cambio-cambio. So, yan po ang isa sa kanilang pinagtutuunan ng pansin, para po mas mapadali ng kaunti ang buhay. Plus, pang matagalan din. Pero may yun. advantage din kapag lubak-lubak. Bakit? Oo, kasi nung pumunta kami ng Halsima, lubak-lubak yung daan, nahulog yung isang repolyo, kinatch namin. Hindi namin sinabi. Ay, naku. Nalaga to kung saan-saan ka pupunta. Siyempre, Ikaw, hindi ka na madiskarte ang naawan. buhay. Ikaw, napakasama ng ugali mo. Wala na nga silang nabibenta. Pero mas maganda pa rin kapag straight. Ay, At maganda yung kalidad ng kalsada. Ano ba yan? Ano ba yung mga ano ba? Basta ganon. ay mo, halubak Ay, naku, ang yan. hirap-hirap. Lahat na lang po ay nagmamahal. Ako na lang ang hindi minamahal. Magpalaya ka na, malapit na ang araw ng... Ay, wow!
Kinanta talaga. Morning barkada sa mga naduduod at tumututok sa atin dyan sa Brother Biryani. Tama ba Uy. ako? Big Brother Biryani, Miss Rebecca Villario. Good morning Yes. po. Thank Good you. morning. Kasi Oo. nanonood kayo, no? Shout out. And also, mamaya, ibibita ko sa piece of check ang isang police man in uniform na Uy. hindi lang serving the public but also showing off his talent. O, di ba? Oo, Yan. pero wait lang bago si Charles ang magchichika. Meron lang tayo, Ano? live na po ulit. We are back sa Digital TV. Yay! Nag-chat po ang ating mga Yay! followers at mga kabalitaktakan from Nueva Ecija. Sabi nila, ma'am, nagbalik na ang Highland TV. Thank you. Sa Yan! Digital Free TV, happy na ulit kami dito sa Nueva Ecija. Yan si Sino? Rachel Mendoza. Good Yes. morning! Hi, good Sa morning! Anong channel number? Curious na po kami. tanungin mo Hindi nga. ko pa alam. Ma'am, nag-chat kami? Oo, i-chat mo na ngayon. Miss Rachel, baka naman ma-share mo yung channel number para alam lang namin. Yes. Di ba? Oo. Aware lang kami. So, kasi meron nagtatanong, ano kasing channel number? Depende po. Oo. Kasi, Oo, depende. Yun yung channel na hindi mo masabi kung saan. Oo, kasi depende. Oo, yan. Oh, tama naman. Bakit ba wali ka? Oh, Tama anyway, naman. oh. I'm just... Ewan ko sa'yo. Ayan, sige, mamaya naman po mga kabalitaktakan, atin naman po alamin ang mga maiinit na pasada ng mga balita ngayong umaga. Yes, kaya tutok lang, huwag kayong aalis kahit lahat po ay umaalis dahil magbabalik ang Morning Balitaktakan! Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma'am, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang init! Summer na talaga. Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado namang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala. Pwede pa rin naman magtipid ng kuryente na hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ang fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan tumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life.
Oras na po natin, alas 7:24 na ng umaga. Sa ngayon po, atin munang pasadahan ang mga maiinit na mga balita sa Morning Balita. Mas naging malapit daw ang relasyon ng bansang Pilipinas sa China kahit na may sigalot sa West Philippine Sea. Ating alamin yan sa report ni Ren de Guzman. Ganyan ginunita ng Baguio Filipino-Chinese Community ang ika-21 Filipino-Chinese Friendship Day kaninang umaga. Itong ginagawa namin, every year yon. Pero nung pandemic time, yung last 2 years, hindi namin ginawa to. Kaya this year, we take this opportunity to renew our friendship between the Filipino and our Chinese brothers and sisters. Sa selebrasyon ay namigay rin sila ng tulong at mga regalo sa ilang piling mga residente. Pakita natin sa future na next generation kung paano nila i-promote natin ng unity between Filipino and Chinese. Pinipilit natin kung paano kami mag-solve. Una-una, inaadakan namin yung mga lahat ng surrounding namin ng tao. Kasi lahat ng negosyante kami, may more than 50 to 100 na workers. Una-una, parang tinuling namin sila as family, tinulungan namin sila kung paano mag-solve. And at the same time, nag-contributing kami ng una-una, nag-donation kami sa city, bigyan kami ng itong city ng good example ng during calamity, dapat tulong-tulong tayo. Hanggang ano kaya natin, sinishare natin blessing to others. Ayon sa Chinese head ng Post and Consul ng Consulate of People's Republic of China in Lawag City na si Zhu Yubin na nagsilbing pangunahing pandangal ng selebrasyon, nauna nang nakita ang pagkakaisa ng dalawang bansa noong pandemya. Chinese government, many Chinese donate vaccine, medicine, PPE to Philippines. At the beginning, the Filipino donated face mask, PPE to China. China is the first who sent medical team to share the experience of fighting pandemic. Hindi rin dapat umano gawing basihan sa pagkakaibigan ng dalawang bansa ang patuloy na agawan sa West Philippine Sea. It's just an issue. We are neighbors. There may be some dispute, some difference between neighbors. We just put a suitable place. We will control the main train of the relationship between our two countries. Naniniwala rin siyang magtutuloy-tuloy ang magandang samahan ng dalawang bansa sa susunod na administrasyong pamumunuan ni President-elect Bongbong Marcos. Nagtapos ang selebrasyon sa pagpapalipad ng dalawang kalapating simbolo ng malaya at dalisay na pagkakaibigan ng China at Pilipinas. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. At kaugnay po sa balitang iyan, atin namang pasyalan ng isang panibagong atraksyon sa bagong mukha po ng Botanical Garden. Ating pasyalan yan sa report ni Ren de Guzman. Mula nang muling ipakita sa publiko ang bagong mukha ng Botanical Garden noong March 6, di na maawat ang pagdagsa ng mga lokal at turista. Park has become one of the most popular attraction and destination. So even yung mga tour guides natin, yun ang lagi sinasabi na request na mga bisita natin to visit the new Botanical Garden. We are having numbers na already reaching pre-pandemic numbers or even more. Actually, yun ang natin, napapansin natin na even if patapos na ang summer, parang summer period pa rin, summer peak pa rin yung pagdagsa ng turista. Gaya na lamang ng grupong ito na mula pa sa Laguna. Kasi last time I went here noong 2018, hindi pa siya ganito ka-develop. But now, kita mo yung development. So amazing, maganda siya. Honorable Consul Toyo, please.
At kanina lang umaga, kasabay ng selebrasyon ng Filipino-Chinese Friendship Day, ipinakita ang bagong atraksyon sa loob nito. Ito ang Baguio Filipino-Chinese Friendship Garden at View Deck. Mula sa taas, tanaw mo ang view ng buong botanical garden. Idagdag mo pa ang malamaliit na templong disenyo nito na pasok para sa mga social media worthy na selfie. Ang View Deck ay proyekto ng Filipino-Chinese community gamit ang 1.8 million pesos na pondo mula sa Consulate People Republic of China. Katatapos lang yung view deck at saka itong event center. Kaya we again take this as the opportunity to ribbon cut and unveil. Nag-contribute kami kasi alam natin kailangan tulungan natin ng city. Kasi ang budget ng cities na enough to improve anywhere. So na-adapt kami itong garden, nagkaroon kami ng 5 phase. So itong phase 5 ito, wala ni funding. So contribute kami ni Sir Peter, ginawa din namin para mabuo itong adapted ng garden. Yung ito view deck is ni-request namin sa consulate office na budget ng China. So halos 2 times sinambigay kami ng budget. Pinuri naman ito ng Chinese head ng Post and Consul ng Consulate of People's Republic of China in Lawag City na si Zhou Yubin. I'm very pleased. I'm very satisfied for the construction of this project. You know that this botanic Chinese garden is starting from 1982. The Baguio City and Hangzhou City, China, is sister cities. Hangzhou City donated the first pavilion, and the second phase is this Filipino-Chinese Friendship Garden. The third one is this. It's very beautiful. Just as I feel our garden is one of the most beautiful one in this botanical garden. Ayon sa SEPMO, ang karagdagang atraksyong ito sa Botanical Garden ay simbolo ng iba't ibang kultura at lahi sa Baguio City. Patuloy pa rin naman daw pinag-uusapan ang pagpapatupad ng entrance fee sa Botanical Garden. Sa proposal na, as far as sa proposal namin, iisa lang yung entrance fee, no? Isa lang yung entrance fee, and it will be on a flat rate na basis, no. Yun nga lang, iba sa mga turista, iba sa mga locals. So wala pang final as to magkano yung sa turista at magkano yung sa mga locals, but one thing is for sure, we are going to make it reasonable para sa ito ang gagamitin para sa pangangalaga at maintenance ng nasabing tourist spot. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Para naman po sa mga naghahanap ng adventure, inaasahang magbubukas po sa lalong madaling panahon ang isa sa mga pinakabagong hiking at camping site po sa Kapangan, Benguet. Ating silipin yan sa report na ito. Kahit tag-ulan na, pwede pa rin ituloy ang pamamasyal at mga outdoor activities sa pagbubukas ng hiking at camping adventure destination sa Kapangan, Benguet. Ito ang Badol Camping Grounds. Nabuo ito mula sa pinagsama-samang passion sa sports at outdoor activities na kinahumalingan ni Weiser. So yung passion project na to, nag-start just last year actually. So after I resigned from my previous job noong July 2015, I transitioned to this passion project na I started with the campsite. Actually, meron pang ibang passion project pero naka-park pa siya. Inuna ko lang itong campsite kasi ito yung medyo mas madaling gawin. Tsaka andito na kasi. Then parang the pieces just fell into place, and then with the proper guidance, kaya yun, tinuloy-tuloy ko na. Sa murang edad pa lang, umusbong na ang pagmamahal nito sa iba't ibang sports at outdoor activities. Kaya mula sa ideyang campsite, umusbong din ang iba't ibang aktibidad na pwedeng gawin kagaya ng trekking, camping at biking. Kaya pagkatapos ang nakakapagod na adventure, pwedeng magpahinga
sa ganda ng tanawin o magtampisaw sa ilog. We have a river here which have at least 3 pools kung saan pwede lumangoy. And then we have view decks in here kung saan mo makikita yung you can see the sunrise, the slide Pulag, sunset doon sa may doon sa La Union. And then there's actually a lot kung gusto nyo lang talagang magmuni-muni or ano yun, yung getting one main factor dito naman is getting close to nature. Maliban sa magagandang tanawin, pinili niya ding itayo dito ang campsite dahil malapit ito sa puso niya. Yung grandfather ko kasi, siya yung may kung bakit nandito ako sa lugar na to. And then why this place became close to me is because of my grandparents. And my grandparents' surname is Badol. Yan. So middle name ko actually Badol. So family, yung for the family talaga. Kinatuwa naman ng barangay ang bagong atraksyon sa kanilang lugar, lalo na't malaking tulong sa kanila ang turismo. Malaki ang tulong sa mga tao, gaya ng Libol kasi nabigyan ng mga walang trabaho ng trabaho gaya ng pag-guide. At saka yung produkto namin dito, binibili yung Inaasahang magbubukas ito sa huling bahagi ng taon. Kikipag-ugnayan na si Weiser sa Department of Tourism Cordillera at pamalang lokal upang lalo pang maipakilala ito sa publiko. Charles Colimon para sa Luzon Headlines. Gusto mo bang maging updated sa
Imagine. Nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga.
Yan! Maraming salamat po, Police Corporal Jomar Manzano. And thank you. It's very soothing this morning talaga. And Sir Jomar, if we may ask, ano ba talaga? How long have you now been in the service of Procore? So, first of all, I want to greet our kababayan. Yes! Good morning po. Yes. So, I've been in the service for almost more than 7 years na po, ma'am. 7 years na. Matagal na rin yun, Sir Jomar. And Sir Jomar, isa ba itong pangarap nung habang lumalaki tayo? Siguro, wala akong wala akong pangarap na maging police, pero siguro in God's, ito ang plano siguro ng Panginoon. Dati kasi akong nag-substitute teacher po sa high school, sa amin po, naging minero. And then I tried also to apply at the Armed Forces of the Philippines. Pero matagal po yung yung process. yung exam, yung outcome ng exam namin. And then sakto po na may opening po yung Procore, and then yun po ang nag-open ng door para sa akin. Wow naman, it's really a long journey, no, sir? Sir, if I may ask naman, sa pagtugtog naman ng flute, medyo magkaiba kasi siya, no? Pero kailan po kayo nagsimulang tumugtog naman ng flute? If I remember, mga high school po, may mga native instruments po. Yung mga kaklase namin, yung nose flute, then yun po, tinry namin. And then yung yung napapanood, ganon. Yung mouth flute na, ganon. And then 2015, yun na akong nag-start na gumawa ng po. Wow. So hindi lang talaga tumigil doon, sir. Hindi ka lang natuto, gumawa pa kayo ng flute. Sir, if I may ask naman, yung disiplina mo as a pagiging police, na gagamit mo ba ito bilang isang musician or kung sa pang-araw-araw po natin ginagawa? Opo, ma'am. Definitely po, ma'am. Yung isang pinaka-virtue na natutunan natin dito sa serbisyo po ay yung unity, yung camaraderie po. Example na yung nung nandun po tayo sa contest sa Manila po, may mga mga Team Procore po, talagang supportado po sila sa akin, at yung mga family ko po. Oo nga. And Sir Jomar, congratulations kasi po nanalo kayo. Grand winner naman for solo category. Ang galing, di ba? And sabi nga namin kanina when we were, nagte-test po tayo, grabe, talagang nagbibigay ng chills. And sabi nga, sir, goosebumps po talaga. Sir Jomar, ano yung nga ba ang Police Got Talent? And ano yung naging inspiration mo sa pagsali ng competition na ito? Yung Police Got Talent po ay isang programa ng PNP, particularly yung PCR po, yung Police Community Relation. So yung PNP po hindi lang po reactive, pero yung proactive po, yung para to win the heart of the people. Ganun po, ma'am. And sir, ano yung naging inspirasyon mo sa pagsali nito? Yung inspiration ko pa yung pamilya ko po, yung dalawang anak ko. Wow. At saka syempre yung pagka-Cordilleran natin. Yes, oo. Kasi it's a worldwide talent competition. Dito sa Pilipinas, nationwide na talent competition. And sir, ito pa, nanalo na tayo at ito. Ano naman yung words of encouragement mo dun sa mga kasama mong tumutugtog din ng flute? Kasi hindi nga tayo lahat alam pa na itong klase ng pagtugtog, ganitong instrument ay pwedeng talagang gamitin for national competition even. Yung mga tumutugtog pa ng flutes particularly, wag po tayong madismaya pag hindi natin nakuha yung instrumento. Hindi lang sa flutes kundi sa iba't ibang larangan ng po. Larangan ng buhay. Wag tayong pag hindi natin kaya, wag tayong magpapatalaw sa pagkadismaya po. Oo,
Oo naman po. And sir, lastly, ang gusto naming tanong ay sa mga ito, sa pagsali ng competition at sa ikaw po pag-play ng flute, paano ito nakakatulong sa'yo bilang isang individual at bilang isang napakabuting public servant po? Siguro itong pag-play ng flute or pag-make ng music, yes, pag exhausted daw sa trabaho o pag may problema, dito ko po nilalagay yung kwan para sabi nga nila, our words are too short, we need music to express our feelings. Oo. Ganun po. Kaya yung mga kabataan po natin, pag may problema, hindi po pagre-rebelde, pag-suicide or sa droga or mga acts ng criminality ang sagot, kundi ilaan po natin yung sarili natin sa mga skills. Opo. I believe that we have skills, we have God's given skills, and then we have to develop the skills to become talents po. Right. And ito pa, Sir Jomar, may mga nagtanong po, paano tayo, yung sa mga unang matututo parang pong mag-flute, ano yung mga tips natin para sa pagpili po siguro at saka sa pagtututo po na i-play ng flute ng tama? Yung first siguro, siguro yung pagkata muna. Ay, oo. Kasi itong flute na ginagamit natin po ay true and true. Hindi ito easy to blow. Medyo mahirap pag una. Pero pag nasasanay din, nakukuha po rin po. May disiplina rin Opo. pala sa paggamit nito, sir. Opo, ma'am. Kaya mas madali ito pag alam mong kumanta para yung mga kuwan ng kanta, pwede mong i-play dito sa may flute po. And Sir Jomar, nakita natin hindi lang isa or dalawa ang kaya nating tugtugin. Nakita po natin yung ano pong tawag doon, Sir Jomar, yung ilan pong Yung pipes? pan flute po. Pan flute. Ayan, napaka-talented talaga ng any technique naman po, Sir Jomar, on breathing sa paggamit po ng flute. Any techniques po na pwede nating i-share? So yung kwan po, yung pag gusto mong mababa, wag mo masyadong hipan. Pero kung gusto mo yung higher octave, medyo kwan po, yung ipitin yung kwan yung lips. Ganun po, ma'am. Yun pala yung mga tips. Kaya morning barkada, if I may quote Sir Jomar, sabi niya, words are too short, that's why we need music. And music have always been the panacea of all woes, sabi nga nila. Alam kong nabitin kayo kasi ako talaga, nabitin ako kanina. Kaya isa pang patikim sa isa pang performance. And again, congratulations, Police Colonel Jomar Manzano, for sharing us your talent. Police Corporal po, ma'am. Police Corporal pala. Oh, sorry na po. Ayan, and thank you again po. Maraming salamat po. Sir, sino yung gusto nating pasalamatan po? So, gusto ko pong pasalamatan ng Panginoon, of course. And then, for the talents. And secondly, to our Regional Director, Police Brigadier General Ronald Oliver Lee, sir. Good morning, sir. Lahat po ng command group. And then, Team Procor, good morning po. Tsaka yung kapamilya ko po sa Itogon, Bukod. At saka sa lahat po ng nakakilala sa akin. Sa lahat ng nanonood po. Good morning po. Yan. Isa pang again, morning barkada kay Police Corporal Jomar Manzano.
na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpuplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCT. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ayan, morning barkada. Grabe, nakakakilig at nakakabilib naman ang iyong shinare dito. At mukhang kilig na kilig ka ata. Si kayo nga. Diba? Sabi gusto mo ng mga men in uniform. Diba? Diba? Sabi niyo. Pwede. Sabi niya sa amin kaninang umaga, yung grabe, hindi ako nakatulog, sobrang excited ako. Kahit nung nagme-makeup siya, sabi niya, anak, maganda na ba? Maganda na ba? Yung plancha ng buhok, Diyos ko, Panginoon. Ako, ito na naman ang dynamic trio na may sariling director, sariling scriptwriter, lahat na morning barkada ginawa. Anyways, congratulations po, Police Corporal Jumar Manzano for bringing out the beacon. Grabe naman kasi na naman yung goosebumps mo naman. Kasi iba naman din talaga. Iba yun din yung pangarap niyang apelido, Manzano. Anyway, maraming salamat sa lahat po na nanonood sa aming Facebook. Ito, J. Mark Marzo. Oy, bago yan. Bago. Si Mr. Hello kay Mr. Elmo Lorenzo Inso Jr. Sir Elmo. Hi, Sir Elmo. Live sa Canada. Hello, sir. Sabi ko, Good morning call from Canada, watching here. Good luck, Sir Jumar. Ay, grabe. Ayan. Tapos, ang dami namang fans ni Sir Of Manzano. course. Ano yan, Charles? Anong pinagdadaanan mo? May mahiwaga dito. Oo. Grabe, it's just the end of the week morning barkada pero parang kulang na kulang pa rin kasi alam nyo naman, hindi pa kami tapos. Babalik at babalik kami. Sana all. Pero meron kasing pagbabalik na hindi na okay eh. Yes. There are disconnections. Huwag ka nang bumalik. Disconnections that are blessings to us. Morning barkada. Ito na naman isang linggo ang kinumpleto natin. Kasama ang napakakulit nyong dynamic trio. Pinangunahan ng raketera at madiskarteng mommy, Ma'am si Sheki. At salamat din pala sa TG Home Builders, National Grid Corporation at Baguio Country Club. Yes. Ikaw mauna ka. Ako naman. Ikaw naman mauna ngayon. Ikaw naman. Anyway, gusto ko din pong magpasalamat sa lahat po ng nanonood sa amin all over La Union, Nueva Ecija, Pangasinan, Pugo, La Union. Hello po sa inyong lahat and our international viewers. Of course, I would like to greet Maranan and Balesteros. Hindi ko alam saan ba ako dapat tumingin. Anyway, Maranan and Balesteros, Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and ang Pampawi. Sana mapawi mo ang sakit na aking nararamdaman. Aldridge Corporation
destination dahil wala nang aw sa PAW! Pasalamatan din natin mga kabalitaktakan. Ito pong mga sponsors natin. Unang-una na dyan, ang Pugad Adventure Resort ngayong weekend. Kung hanap nyo po dyan, punta na po kayo dyan sa Pugo, La Union at mag-enjoy. At pwede ding i-enjoy ang lamig ngayong tagulan. Kasama po ang Batang 90s Milk Tea dyan po sa Upper Session Road, Baguio City. At wag din natin kakalimutan, nagbibigay po sa atin ng musical instruments at musical skills. Yes. Ang Musar Music. And sa araw ng kagitingan, sa Sunday, Kalayaan! Lumaya ka na kasi. ayoko nga ng kalayaan. Gusto ko maging magiting kayo. Paglaban mo naman ako. Ay, Masasarap ang katarungan. Anyway, araw po ng kalayaan. Charot lang yun, syempre. Oh. Sa araw ng kalayaan, atin pong gunitain ang lahat po ng mga nagsakripisyo para po sa ating kalayaan. Yan po ay sa Sunday. Kaya go, go, go. Atin silang, ano yun? Konting Let's sense of remember them. appreciation and always love your country as much as they did. And nakasama nyo ang nag-iisang Randy Guzman. Napakaliit pero napakakulit. O, yung mga lalaya dyan, make sure na pag lumaya kayo, wag na kayong bumalik. Wag nang ganon. Sabi nga nila, Morning Barkada, at, keep away from people that you have, that reminds you of your trauma and unresolved issues in the past. Kasi you've walked away so badly on that to be better. So, laya na, Morning. Bakit ba? May iba. Ayan na nga. Baka maano na naman ang... At ang raketera at madiskarteng Ma'am Shishaki. Nakasama nyo naman po, Charles Limon. Yun na yun. Yun Wala lang. nang ano. Walang hugot. Nagagalit na kasi yung direktor. Anyway, ayan, magkita-kita ulit tayo sa Lunes sa panibagong linggo dito pa rin sa Morning